Inyong muy deliciosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, wow! Parang there is something new to you. Parang may nakikita akong something dyan sa pagmumukha mo na never ko pang nakita before. Oh, tandaan mo, marami kaming CCTV dito sa Love Radio Manila. Kaya kitang-kita ko kapag ka naka-points ka na naman. Taas kamay at ngumiti ang mga naka-score. Naka-score dahil finally nasa itamang istasyon ka, Bia. Oo, diba? Pag mga ganitong oras, isa lang naman ang dapat kausap. Si DJ Mara Tony. Anyway, it's a happy Wednesday, Kabisha. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Trip mo na magbagong buhay. Finally! Gustong-gusto mo na sanang mapansin ng nililigawan mo o kaya nung nire-reactan mong heart, like, share, and kinembot-kembot sa social media. Pero ni isang beses, never kang napansin. Baka there is something wrong. Baka naman kasi may kulang. Sige nga, tingnan mo nga muna yung iyong katabi. Kung wala kang katabi, tingnan mo ang iyong sarili sa isang maliit na salamin. Ayan. Tingnan mo kung anong kulang. Sakto ba ang vibes ng iyong pagmumukha ngayon? Sa tingin mo ba, okay ka na sa ganyang itsura o gusto mong i-upgrade pa? Well, kung nandun ka sa side na gusto mo mag-upgrade, well, saktong-sakto ako pong inyong makakasama, DJ Mara Tony, magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kung saan, araw-araw, usapang kasarapan, pati na rin kahabaan ng buhay. Diba? More about health and fitness. And speaking of that, alam mo sa panahon ngayon, mahirap pa magkalkula ng mga kinakain. Kaya kanina, kwento ko lang, nung nag-campaign kami, nagawi kami dito sa isang fast food chain. Sige, pangalanan ko na kasi nakakatuwa dahil meron na silang calorie counting. So dito sa may KFC, nakikita mo na pa nag-order ka dun sa may kiosk nila. Kiosk! Makikita mo na dun sa pinipindot touchscreen nila kung ilan ang calories ng 2 pirasong manok na may kasamang kanin, pagkatapos lagyan mo pa ng coleslaw at saka ng soup drinks. Ang nakakatawa dito kasi sabi ron, kapag ka naka2 piraso kang manok, depende pa yun ha. Depende sa parte ng manok. Alam mo ba, kapag ka kumain ka ng breast, sinong mahilig dyan sa breast? Pagka kumain ka ng breast, mas okay yan. Mas mababa ang calories niyan kesa sa drumstick. Ay, yun naman pala. Meron naman, kaya naman palang mai-adjust. So kanina, tinignan ko, ilan ba ang calories ng 2 pirasong manok, tas ng kanin na may coleslaw at saka gravy at saka soup drinks. It's 781 calories in total. Oh my gosh! 5K na takbo. Pero ang maganda dito, kung ikaw medyo nag-iisip na kung paano nga ba mababawasan ng iyong timbang, it's either magbabawas ka o magdadagdag ka kasi masyado ka ng payat. Well, mamaya sasabihan kita. All about calorie surplus and calorie deficit. Ay, pang matalino. Mamaya babalik po ako. Kaya for now, mag-relax ka muna dyan. Huminga-hinga ng konti, uminom ng tubig para hindi na de-dehydrate at umiinit ang ulo dahil sa oil price hike. Habang nakikinig ng Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!